Good morning mga kabangas. This morning hagpatag kamunggay kay isagol na sa nato sa atong usas pinaka banggitan o paborito nga noodles with chow. So sagulan nato sa kamunggay kay alkaline para dili kay sa sumol mga kabangas. So still again napamantay noodles. So akong gi-utilize no ang availability sa noodles nga na-stock sa balay no para may kakaon na nipod ako mga anak sa Baura Manila. So sagulan ako kamunggay mga kabangas kay may na lang mawala yang sumol. So kalingaw kog hagpat dani no kalingaw kog hagpat. So by the way atong kamunggay mga kabangas first kay ni wala ni siya chemical kay direra ni sa atong gulayan sa paaralan ng ayo ko dito no inana ko ka gahi o inana ko ka lakas ng ayo ko dito no sa gulayan sa paaralan napay tanglad o paas manok tanglad ut kayo ay sili napoy suwa kay napo koy dala tinapa atong suwaan silihan para nindot ang atong paglamoy unya no sa atong paniudto. Alright, so mo na lugar mga kabangas no. Basin matingala mo anong hagpat-hagpat ra kog kamunggay diri wa ko magklase. It's because wala yung mga bata wala estudyante kay ang Cagayan de Oro City ang among mayor executive nag-declare og walay klase because of the peace rally sa mga kaigsuonan nato nga mga iglesia ni Cristo no sa Cagayan de Oro City. So wala nag-declare ang CDO pero ang MOG is part sa Misamis Oriental wala may declaration no. So naapoy mga pipila ka mga bata nga nang eskwela gyud. Pero remember nga ang MOG situated siya inside Cagayan de Oro City. Pero under lang ta sa Misor. Since wala declaration na mga bata ng eskwela. Pero ang uban mga bata kay ang 99.9% sa mga bata kay taga syudad man nga ang school itself is located in Vélez Street, Cagayan de Oro City. And the teachers, most of the teachers are from Cagayan de Oro City. No? So report gyapon may bahalag walay mga bata. Ang uban nagklase gyapon kay naa may mga bata. No? Nana. Pero sa City Division wala gyud mga bata kay gi-declare man pero report ang teacher gyapon for miscellaneous work or paperwork like me advisor man ko so na ko yung mga paperworks na ko yung mga cards and other forms to be accomplished no so inana mga kabangan so kalingaw lang sa taghagpat kay umang natugkaon ron nga makaon ako maluto ni makaon ako mga kabangas nagigutom na pud ko no so magkalingaw na pud ko sa akong mga papel-papel no so kalingawan ako og encode or input sa mga grado sa card no kay nakuha naman ako tanan grading sheets so mo lugar natong usas mga job description mga trabaho mga kabangas ang pagsulat sa mga grado gikan sa grading sheets to cards o SF9 no then napay SF10 dayon kalingawan hinahinay encode input so muna itong trabaho mga kabangas as an educator no that's part of our job description no so inana mga kabangas so kung man yung madunggan sa itong background na yung mga bata kay nanungag yapon ang uban no nagklase yapon ang uban. Alright, so inana mga kabangas well anyway ato ning padayonon ni atong paghagpat then karon taud ato na ning pabukalan sa tubig no so naghagpat lang sa una kay murag mas maayo man tong pagbukal lunod lang dahil dito. So hagpat sa ko mga kabangas ha. So thank you very much sa mga subscriber. Thank you for watching. Thank you for supporting.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Kung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Kahit pa paano nakakatulong rin yan sa akin. No? Hopefully, dadami na yung mga subscriber natin. Sa ngayon, nasa 771 pa po tayo. Subscribe naman po kayo mga kabangas. Kahit pa paano, makakatulong kayo sa ating YouTube channel, no? Hindi pa po ako nag-monetize mga kabangas kasi hindi ko pa po na-meet yung requirements ng YouTube na at least 1,000 subscriber. Hindi pa po ako nag-1,000. Ano lang, 771 pa nga sa ngayon. But I am very thankful of that 771 subscriber, no? Salamat po sa mga kabangas. May lamok po yata. May racket po ako dito, electric racket para sa mga lamok. Ayan. So, yun, no? Sana masuportahan ninyo ang aking channel mga kabangas. Mayroon din akong Facebook page, Kawanders TV or Kabangas TV. Paki-visit na lang po, no, sa Facebook page ko. Itong YouTube, Kabangas TV. Sa Facebook page, hindi ko pa po napalitan. Kawanders TV pa po. Yan yung old po na kumbaga pa pangalan ko po, signage kumbaga pa, no? Pangalan ng ating YouTube channel before, but pinalitan ko ng Kabangas TV, no? Ayan. So ayan, no? So hinahagpat na natin itong malunggay. Masarap to. Alkaline ito mga kabangas, masarap to. Ipare sa sa noodles. Tsaka may mega sardines naman ako, may suwa, may sili. So malamang masarap ang kain natin mamaya. Ito yung mga typical Filipinos mga kabangas. Kumakain ng mga green leafy vegetables. Ayan. So ayan. By the way mga kabangas, no? Sidebit muna tayo sa ibang bansa. Very alarming po yung nangyaring sunog sa Los Angeles, California. No, grabe. No? The godless city. Actually, they are the one declaring that, but I believe there are Christians pa rin na naniniwala sa Panginoon, no? Hindi naman siguro lahat, pero nagiging collateral damage po ang mga inosente, no? Para siyang Sodom and Gomorrah, no? Kasi prior to that, according to other bloggers, pinamak nila yung Panginoon natin, no? Hindi sila naniniwala na may Panginoon. So kaya nga tinatawag sila na godless city kasi hindi sila naniniwala na may Diyos. So yun yung problema doon. Parang sa akin lang, no, biblically speaking, parang sa Bisaya pag isilutan sila sa Ginoo, parang ganun. Maraming mga nag-comment na ano daw, yung iba hindi nasusunod kasi sa quality ng kanilang structure ng kanilang bahay, ang cement na ginagamit. Pero mayroon din nag-comment na yung sa Facebook na kahit hindi yan sa quality ng cement, kundi work yan ng Panginoon. Ayan. Dito naman tayo sa Pilipinas, mga kabangas, we are a Christian nation. Declared ho yan sa buong mundo. The only Christian nation in Southeast Asia, no? Comprises na ho yan ng different denominations, no? Ganun. So sa akin personally, kahit hindi ako nakakita ng Panginoon, still I believe there is God. There is something supernatural out there. Because itong malunggay na hinahagpat ko mga kabangas, sino bang gagawa nito? Sino bang nag-create nito? Hindi ko naman to kaya. Hindi naman ito kaya ng hindi naman to kaya ng tao na patubuin or di ba? Through environments, we can discern, we can learn that there is God or there is something supernatural. So, ganun. Kasi yung Los Angeles Lakers, hindi na talaga sila naniniwala ng Panginoon eh.
No? So I am talking in behalf of biblical principle. No? Hindi na sila naniniwala at hindi sila naniniwala but minamak pa nila. No? Kumbaga pa ginabugal-bugalan pa nila eh. No? So, kailangan kinastigo sila ng Panginoon. No? Kung tingnan natin ang Biblia, ang Bible, so para silang Sodom and Gomorrah ngayon, pinapatikim sila ng galit ng Panginoong Diyos. No, sa akin lang ho yan based on the readings of the Bible, parang Sodom and Gomorrah talaga. No? So yung Sodom and Gomorrah mga kabangas, pag nag-study ka ng yung Bible, nagbabasa ka, nakasulat doon na ano sila, they're making sins. Mga sins parang ano na lang, okay na lang sa kanila, no? They're doing sins, they're doing things that are abominable unto God, no? So, yan. So, based on biblical principles, parang sinisilutan na sila ng Panginoon, no? Kasi hindi sila naniniwala, minamak pa nila, no? Binabugal-bugalan pa nila. They're using the name of God in vain. Yan, ikita natin sa mga videos na nag-leak ngayon sa social media, no? Na may pageant sila, o ano ba yung palabas na yung announcer, ng babae. Sabi niya, wala daw nag-vote sa God. So, minamak talaga nila. Kaya yun, no? Prior to that wildfire ngayon. So, makikita natin na totoo talaga ang sinasabi ng Biblia. Pag minamak mo yung Diyos, may kalalagyan ka. No? Tao lamang tayo mga kabangas. Wala tayong rason. Wala tayong rason na hindi na maging mockery or mockers sa ating Diyos. Hindi naman natin siya nakikita, but I believe in my heart there is God. No? Ayan, I believe there is God. There is something supernatural. No? God is powerful. God, omniscient God, all-knowing God. Yun yung sabi ng Biblia. Kaya naniniwala ako mga kabangas. Although hindi naman ako nag-hisgot dito or hindi naman ako yung context ng ating usapan, hindi naman about religion, kundi Word of God or the God itself, that there is God. I believe in God. Ayan, no? Mabuti ng ganito mga kabangas, nag-usap-usap tayo kahit pa paano nalilibang yung ano ko kasi madami pa ito mga kabangas, madami pa yung malunggay natin. Ayan, ayan, dami. So, alkaline po ito mga kabangas. Pag nag-research kayo, green leafy vegetable like moringa or malunggay, ano po to? Maliban na typical green leafy vegetable ito ng mga Pilipino, ano to? Marami itong minerals na makukuha natin. Isa na yung alkaline, no? Alkaline. Ayan, maganda po to sa katawan natin, no? Ayan. Tumutulong ang malunggay sa pag-detox, no? Kasi ano to, alkaline ito eh. Ayan. So, pinagtsagaan ko ito kasi I love to eat malunggay together with noodles. Ayan. Kaya ito yung ginagawa ko mga kabangas. Alright. So, tutuloy ko muna ito mga kabangas, ha. Pasensya na, paminsan-minsan nagtatagalog tayo kahit papano. Pa-practice natin yung Tagalog natin. Kasi kahit language natin yan, primary language natin yan sa Pilipinas, hindi natin maipagkakaila na sa ibang sulok ng Pilipinas, yung Tagalog na vernacular, para sa akin, Bisaya, dahi. Medyo malutong ako magtagalog. Kaya kahit paano, paminsan-minsan pinapractice ko magtagalog. Pero nakakaintindi naman ako mga kabangas. Walang problema na iintindihan natin yung Tagalog. Pero yung pagsalita, medyo bakikaw. Kasi Bisaya ako eh. Bisaya ako. Ayan.
So ito na yun mga kabangas, no? Dami malunggay natin, sarap to. Ayan. So hinahagpat ko mga kabangas kasi may mga ganito pa oh. Oh, ayan. Kasi ito hindi ito natutunaw sa ating sa ating digestive tract kasi to fiber. So wala tayong kapasidad na tunawin yan sa atyan natin kasi fiber yan gahi yan. Ayan. So yun yung kinukuha natin, tinatapon. Ayan. Kung pwede lang itong stock itapon at saka tapon at yung itira natin yung leaves talaga ng malunggay. Ayan o. Kaya hinuhuros natin. Tawag namin dyan mga kabangas dito sa Mindanao, sa Cagayan de Oro City, huros yung Bisaya dyan. Hinuhuros. Ayan. Kinukuha lang yung dahon, yung stock, tinatapon. Ito, tinatapon. Ayan. So dami pa. Medyo madugong-dugong labanan to. Dami Ito tayo matatagalan mga kabangas pero wala namang problema. Bata pa naman ang oras. No? Ayan, maya mga kabangas, luto na to. So, magpapainit tayo ng tubig. Ngayon, magpapakulo tayo ng tubig. Kaming lamok. Ayan. Tulad nito, oh, taas. Ayan. Ayan. So nara mga kabangas tanglad og ang mga sauce sa noodles ako nang gikuan sa tubig ininit nana. Sauce na noodles. So nana mga kabangas ako nang gikuan takloban na to bukal lang na siya actually gidugangan na ng tubig. So pag bukal ana karon to mga 2 minutes lunod na to atong noodles. Lunod na to atong noodles. Then of course ang moringa kala mo kaya ito ilunod. Dayon, mga 1 minute to 2 minutes, 1 minute, daog na. Ready to serve na din na siya mga kabangas. Of course, nagpahipyo na. So, of course, na itong luto. So, ready na kita sa itong paniutuan Ayan mga kabangas, bukal na nakita ninyo, nagbukal na, naitanglad na, isili to lukalukas. So, medyo halang niya itong timplada karon, alright? So ato nang ilunod ang atong noodles. Alright? Ayan, nakita ninyo mga kabangas na lunod na ang noodles. Ang noodles noodles. So sunod na to ilunod na ang atong moringa. Alright? Ato sang kutaon be. Maurinti ra ba ni? Okay. Maurinti gid mga kabangas, time pasa. So ato nang gilunod ang noodles mga kabangas to na sila long og ang kalamunggay, ang moringa. Yan ubay-ubay gid mga kabangas. So sunod ani naon na din ta 1 minute. Ready to serve na din ato sang takluban kay para maluto ang kamunggay. Akong giibot kay sa saksakanan kay mangurinti mga kabangas. Ato sa pabukalan mga kabangas, mga 1 minute. 1 minute. Kaon na rin ta. That's it mga kabangas. Open sesame. Wow. So, mga kabangas. Arao. Kapagkipan ninyo. Yan. Kabangas.
Pwede na. Tinaps. Rice. Okay. Let's eat, mga kabangas. Naon, let's pray. Alright. Naon ta, mga kabangas. Cheers. Yung sili. Unit. Ngayon mga kabangas, sabay ko ninyo sa pagpanahon. Right? This is my lunch already.
na akong manok, paa sa manok. Yan. Nihalang na mga kabangas kang sili. Tambay na ko itong sili. Tulog kabuk, halang na. Bangas na giniron. Sunod ko. Excuse me. Marot mga kabangas sa itong hipuson. Dalawang sublay. Ayos. Ayos mga kabangas. Ayaw kalimot ba mga kabangas ha? Pag-like, shares, and subscribe. Paningot ninyong kabangas. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the